Reaksyon ng mga nagbabagang balita. Lalaki kalaboso dahil umano sa pagbibenta ng chainsaw online. 32 anyos na lalaki nalunod patay sa Libmanan, Camarines Sur. At panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo, aasahan sa susunod na linggo. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Lalaki arestado sa ikinasang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group dahil umano sa pagbebenta ng chainsaw online. Narito ang ulat exclusive. Matapos ang go signal mula sa pusher buyer, agad na pinalibutan ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group Camarines Sur at ng Iriga City Police ang 31 anos na lalaking ito sa isinagawang entrapment operation ng mga otoridad sa Barangay San Miguel, Iriga City. Ang inarestong suspect nagbebenta umano ng chainsaw online na maigpit na binagbabawal sa ilalim ng RA 9175 o Chainsaw Act of 2002. Nakuha sa suspect ang isang unit ng chainsaw. Inaano ito ng cyber patroller natin na nagtitinta online ng mga chainsaw. So nag-coordinate kami sa Benro na bawal magbenta niyan o dapat kasi mapunta yan sa mga nagamit yan, registered na yan. So, naka-register na yung kung sino yung may-ari at saka yung serial number niyan. Maaari magamit umano ang mga hindi rehistradong chainsaw sa illegal logging na masama sa kalikasan. Tanging mga manufacturer, buyer, dealers maging private owners lang ang autorisado ng DNR sa ilalim ng Section 4 ng naturang batas. Wala umanong naipakitang dokumento ang suspect na nagpapatunay na autorisado itong magbenta ng chainsaw. Nakasalukuyang nasa kustodiya na ng mga otoridad. Ngayong nauuso ang marketplace, may paalala ang PNP Anti-Cybercrime Group na bago mag-add to cart ay maging mapanuri sa mga binibenta online. So yun nga, may nabibili daw sa online, kaya lang, ayun naman makakabili nito magkakaproblema. Kasi once na ma-check yan na hindi yan registered, o hindi yan registered yung gumagamit yan at saka yung yung machine, itong makinang ito, pwede silang makasuhan yan. Chris Novello, CSN. Malamig na bangkay na ng matagpuan ng isang lalaki sa isang resort sa Libmanan, Camarines Sur matapos umanong malunod. Biktima hinihinalang nakainom. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Wala nang buhay ng matagpuan ng 32 anyos na lalaking ito matapos umanong maaksidenteng malunod sa Bahaw Falls, Barangay Busak, Libmanan, Camarines Sur bandang alas 7 ng umaga nitong Huwebes. Dito binawian ng 32 anyos na biktima matapos aksidenteng malunod dito. Ayon sa mga kamag-anak, nakainom ang biktima. Sa kwento ng kaanak ng biktima na hindi na humarap sa kamera, Miyerkules ng gabi nang hindi na ito makauwi sa kanilang residensya. Nagulat na lang sila sa report na patay na ng matagpuan ng kanilang kaanak sa bahagi ng resort. Agad naman itong nirespondihan ng Libmanan MPS upang alamin kung ano nga ba ang dahilan ng pagkamatay ng biktima. Wala namang nakikitang foul play ang mga otoridad sa insidente. Samantala, nagpaalala naman ang kapulisan sa Libmanan na maging maingat kung hindi naman kabisado ang lugar. Kami po nagpapaabot ng pagpalikay sa gabus na mga nagmamaahot na makaparigos, makaprobar kan mga magagayon na parigos sa digdiyo sa Baluan ng Libmanan, lalo-lalo na po lumas mga may sadiri, na sa tuya pong panginutan ang mga magprobar na mag-swimming, tangari po sila ma-orient kang area, kang rarom, kung igwan ni mga gapo, tangari pong maasigurar ang marahay asin maugbang pag-swimming sa satuya pong iniyong mga magagayo na parigusan sa Baluan ng Libmanan. Eli Balbing, CSN. MNWD tiniyak na hindi na mangyayari ang naranasang water shortage noong nakaraang taon. Narito ang ulat ni John Amador.
Tiniyak ng Metropolitan Naga Water District o MNWD na hindi na mauulit ang nangyaring water shortage noong nakaraang taon. Ang pagtitiyak ng MNWD kasabay ng pagpasok ng tag-init kung saan parehong panahon nararanasan ang kawalan ng tubig sa Naga City at 5 bayan pa sa Kamsur dahil sa El Nino. Sa pagpasok umano ng tag-init, wala pa umanong problema o reklamong natatanggap ang MNWD mula sa mga consumer. Actually, 2024 naranasan natin yung halos mawala yung tubig, yung supply ng tubig. Actually, the whole line 1 nagkaroon ng problema yon. Ang sinasabi naming line 1 is yung nasaan yung mga commercial establishments, yung CBD2. Nandyan yung mga malalaking mga malls, yung malalaking mga condominium, so lahat dyan nandyan, yung Concepcion, Del Rosario, yan ang line 1. And then yung part of line 3 and line 4, yung Kamaligan and Gainsa. So, grabe yung last year. So, ngayon, ang ginagawa ng MNWD para hindi na maulit yung nangyari last year is may mga ginagawa kami ngayong mga pumping station na kailangan mahabol namin bago dumating yung tag-init na talagang yung magiging mainit na masyado. Kasi yung summer natin, mag-uumpisa na ngayong April. 3 bagong pumping station ang malapit na matapos na nasa Barangay Santa Lucia, Magaraw, Carolina at Pacol sa Naga City. Umaapaw din ang mga spring sources ng MNWD kumpara sa nagdaang taon kaya sapat ang tubig. Ang mga spring sources natin, which is last year, walang overflow na ipinakita. Ngayon, ang mga spring sources natin ay mayroong mga overflow. May pinakita siyang mga overflow ngayon. So, maganda-ganda ang water level. Lumakas naman ang demand sa ilang water refilling station dahil sa papasok na summer. Ayon kay Jerome, wala silang nararanasang problema sa supply ng tubig. Bukod dito, nakakapag-imbak din sila ng tubig. Ngayon pong summer, medyo lumalakas po yung mga benta. Dati po, mga 80 containers ngayon po, halos mag-100. Sa init siguro po ng panahon, hindi ko naman po masyadong napapansin kasi may naman po, nakakapag-stock naman po kami ng yung pang-process po. Patuloy namang minomonitor ng MNWD ang mga gumagamit ng booster pump ng mga malalaking establishmento na maaaring makaapekto sa supply ng tubig sa ibang consumer. Continuous pa din ang inspection nung may mga illegal booster pump. Meron tayong task force niya na gumagawa. Continuous pa din sila. And then yung mga establishments na ginagawa ngayon, especially yung mga commercial establishments, meron kaming bagong pinapatupad sa pag-apply nila. So tinitingnan namin yung plano ng buildings nila na pinapagawa at kailangan makita namin na meron silang cistern tank na nandun sa plano nila. Wala namang paggalaw sa water rate ng MNWD, ngunit ang panawagan nito sa mga consumer na magtipid at pahalagahan ng tubig, lalo ngayong panahon ng tag-init. Jan Amador, CSN. Imbes na sa rehab center sa kulungan ng bagsak ng isang babae matapos makuhanan ng hinihinalang shabu, habang high-value individual daw sa pagtutulak ng droga, timbog sa Naga City. Nagbabalik si John Amador. Republic Act 9165 known as Dangerous Drug Act of 2002. Ikaw may karapatan kang manahimik, may karapatan kang magkuhan yung sarili mong abogado. Pasado alas 7 kagabi ng ikasaang anti-illegal drug operation sa Zone 5 Langun, Barangay Kararayan, Naga City. Target ng operasyon ang isang 31 anyos na lalaki na kinukonsiderang high-value individual sa pagtutulak ng droga na nakatransaksyon ng mga otoridad sa kanya mismong bahay. Nakuha sa kanya ang 13 sachet ng hinihinalang droga na may timbang na aabot sa 3 gramo at may halagang 20,400 pesos. Tinitignan po natin, sir, yung possibility na yan, sir. Kaya nga po, yung ating mga kapupulisan po is
parati pong nagre-remind sa community natin na iwasan nga po yung mga illegal activities na yan, especially po yung illegal drugs. Just in case kung meron, sir, is i-validate pa naman po natin yan, sir, kung tunay po ba talaga yan, or syempre mga tactics lang din po or paninira lang din po. Kaya syempre po, lahat ng anggulo is tinitingnan po natin. Tinitingnan naman ng mga kapulisan ang posibilidad ng paggamit sa droga ngayong papalapit ang panahon ng eleksyon. Nagkaroon tayo ng anti-illegal drug bypass operation kagabi around 7:35 p.m. po, April 3, 2025 sa Zone 5, Barangay Kararayan, sa Langon po. Bali, kinoconsider po natin itong arrested person natin na high-valued individual po. Samantala, huli din ang 27 anyos na babae at 34 na taong gulang na lalaki sa bisa ng search warrant nitong Miyerkules pasado alas 4 ng umaga sa Zone 3, Duangnyog, Libmanan, Camarines Sur. Nakuha sa kanila ang 13 piraso ng hinihinalang shabu. Nagpasiring po naman sa Barangay Duangnyog at sa tuya pong mga operatiba sa panginginot po mismo ni Police Lieutenant Colonel S. Rizal Mendoza ang sa tuya pong Chief of Police na kung saan positibo pong sa pag-implementar kan search warrant at issue po kang branch 29 ni po sa Libmanan RTC na kung saan more or less 5 grams ning pinagtutubudan na shabu ang dumampo na kuha kan sa tuya po mga operatiba. Ang totoo po, haluin ang last year pa, drug cleared na kami, kaya lang may mga kaso mangyari nag-exist na araw kayan. Kaya ako po, dahil man ako nag-uuntok na sabi ko nga ni, pirmi man akong nagre-report sa pulis na hanggang kakuungon yan, masih kami drug cleared, may mga activities na nakakaabot sa akong report na araw kaya. Ako po, ginibo ko lang ang trabaho ko. Sana lang maging leksyon sa iba pa, tanganing dahil na pangarugan. Saka ako po nagtutubod na pirmi man may second chance para magbago pa. Matagal na umanong minamatyagan ng mga sospek bago pa man hinain ang search warrant. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa RA 9165. Imbis sa Rehabilitation Center, diretso sa kulungan ng isang 27 anyos na babae sa San Fernando, Camarines Sur, pasado alas 3 kaninang hapon. Ayon sa kapulisan, nakuhanan ito ng mga tauhan ng rehab center ng isang sachet ng hinihinalang shabu. SOP naman yun sa lahat ng papasok doon. Si Donald, itong subject naman natin, talaga sanang voluntaring ipapasok ng kanyang pamilya. Kasama niya yung pamilya niya nung dumating sila sa rehab center. Nasa kustodiya na ng PNP San Fernando ang suspect. Police King, inilabas naman nung natin, ni Donalyn yung kanyang pouch. Nung pagbukas, nakita doon yung items. Jan Amador, CSN. Supply ng bulaklak ngayong Semana Santa maaaring magkulang dahil sa limitadong pagtanim ng mga magsasaka dahil sa tag-init. Narito ang ulat. Higit isang linggo bago ang Semana Santa, ready to harvest na ang mga bulaklak sa flower farm na ito sa Barangay Pacol, Naga City. Ang mga bulaklak gaya ng Aster White, Regata, Golden Yellow ang madalas na binibili sa flower farm na ginagamit tuwing pabasa at sa Easter Sunday. Ngunit ayon sa ilang nagtatanim ng bulaklak sa lugar, ay limitado ang supply ngayon ng naturang mga bulaklak dahil na rin sa tag-init. Medyo affected. Dahil nga ni kami nagpaparatanom ng dakol, pag-araw kanin pa sa mayta, rugado sa pagbaribi. Magkaiba po ang quality kang burak pag pasiring po ning tag-uran sa kasi para sa tag-init. Pero po bagang ngunyan kaya climate change na kita. Kahit may sariling tanim na bulaklak ay napilitin na daw silang kumuha ng bulaklak mula sa dangwa dahil na rin sa demand ng kanilang mga customer. Sa ngayon may mga mangilan-ngilan na daw na nagpapareserve sa kanila ng mga bulaklak para sa Semana Santa. Samantala, maaari namang makabili ng bulaklak direkta sa flower farm. Nagkakahalaga ng 200 to 250 ang kilo ng mga bulaklak dito. Richin Bue, CSN. Taas presyo ulit ng mga produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista sa susunod na linggo.
Sa tansya ng mga oil company, 20 centavos hanggang 60 centavos kada litro ang inaasahang aumento sa diesel, habang 20 centavos hanggang 70 centavos per liter naman sa gasolina, habang wala namang inaasahang paggalaw sa kerosene. Ang inaasahang oil price hike ay bunsod ng pag-anunsyo ng US ng reciprocal tariff sa mga bansa sa Europa, China at South Korea. Ngayong Abril, ito na ang ikalawang beses na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Murang bilihin gaya ng bigas na mabibili lang sa halagang 29 pesos kada kilo, tampok sa Agri-Fair sa Libmanan, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Umarangkada na ang Agri-Caravan sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur, isa sa mga programa ng Department of Agriculture na naglalayong magbigay ng murang bilihin sa mga consumer. Tampok dito ang murang bigas na nagkakahalaga ng 29 pesos per kilo, gulay at iba pang mga agri-product. Okay naman po kasi may 29, may murang bigas. Sana po ipagpatuloy po yan ng ating presidente na may murang bigas na makakatulong sa mahihirap. Dinaluhan din ito ng iba't ibang exhibitors na ginanap sa Libmanan Sports Complex. Layunin nito na makatulong sa mga magsasaka upang mailapit sa mga consumer ang kanilang mga produkto. Isa ang Governor Mariano Villaferte Community College sa mga exhibitors sa Agri-Fair. Malaking tulong ito dahil magkakaroon sila ng idea kung paano magnegosyo. Malaking tulong po ito unang-una kasi hindi lang namin ini-expose yung product na meron kami. Nagkakaroon din kami ng mga idea from other business owners na kung paano sila nagsimula, kung paano sila naging successful na magpatuloy sa ganitong uri ng industry. Dagdag pa niya, malaking bagay na naging estudyante siya ng GMBCC dahil natuturuan sila bilang isang negosyante. Marami kami natutunan. Na-equip kami as student and hindi lang basta isang estudyante kundi isa ding future business owners ng Libmanan. Malaking tulong naman kay Robert ang ganitong aktibidad dahil natutulungan ang mga magsasaka. Maganda to kasi maraming natutulungan ng mga mahirap kasi murang bilhin din sa kaliwa. Eli Balbin, CSN. Motorist Assistance Desk ilalatag ng Naga City Police sa mga pangunahing simbahan sa lungsod ngayong Semana Santa. May ulat si Regine Bue. Ilang linggo bago ang Semana Santa, naghahanda na ang Naga City Police Office sa pagdagsa ng mga mananampalataya sa lungsod. Ayon kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang Assistant Public Information Officer ng Naga City Police Office, maliban sa mga nakalatag na assistant desk sa mga boundary sa lungsod, maglalagay rin sila ng Motorist Assistance Desk sa mga pangunahing simbahan sa lungsod na dinarayo tuwing mahal na araw. So nagkakaiba po kita ng security measures, lalo na magkakaiba itong mga namamanata, arugbaga itong mga nagbibisita iglesia. So, ma-render po kita dyan ng security. Kabilang sa mga pangunahing simbahan na lalagyan ng Motorist Assistance Desk ay ang San Lorenzo Ruiz Parish Church, Holy Cross Parish Church, San Francisco Parish Church, Naga Metropolitan Cathedral and St. John Evangelist Church, Our Lady of Pino Francia Basilica Minor and National Shrine. Dakol din ang buhos kan mga turista. So, magbalong po kita ng dakol na pasensya, lalo na medyo mainit ang panahon, and saro pa siguro hunta po marain sa itong mga sasakyan na nasa tamang kondisyon na dai po kita abutan ng kumbaga dai malfunction sa itong sasakyan mientras na nasa biyahe kita. And sa sato mga gamit, lalo kung may mga mabakasyon sa harayong lugar, pasiguro ta po ang sa itong property na dai mananggad kita maging biktima ka mga akyat bahay, pero dai ta po hinahali na ang sa itong kapulisan padagos po na nag-iikot sa itong mga barangay para po maiwasan ang araw kaniyong mga krimen. Samantala, paalala naman ng NCPO sa publiko lalo na sa mga motorista na asahan na ang pagkakaroon ng traffic congestions lalo na sa Miyerkules Santo hanggang sa salubong sa Sabado de Gloria at Easter Sunday. Regine Bue, CSN. Kilala ang Kamsur bilang Sports and Adventure Capital of the Philippines. Kaya hindi na nakakapagtataka na binabalik-balikan ang probinsya ng mga turista kaya na lang sa CWC. Narito ang ulat.
fun and relax, tara na sa Kamsur Water Sports Complex. Ngayong summer season, pasok ang CWC na matatagpuan sa Pilica Camarines Sur bilang go-to destination ngayong tag-init. Maliban kasi sa water sports na pangunahing ino-offer dito, ay pwede ring mag-billiards kasama ang barkada. May skate park, ATV at go-kart. May restaurant din na nag-offer ng mga pagkain at inumin na pangtanggal uhaw. Si Rochelle Tabayag ng Iriga City, naabutan namin na ini-enjoy ang kanyang halo-halo. Ayon sa kanya, patok ang CWC para sa mga kagaya niyang gustong masulit ang bakasyon. Maganda po yung dito, yung place po, yung view, and then yung yung pagkain nila, masarap po. Ang turistang si Silver Milpak na galing pang Europa, ito na raw ang kanyang ika-3 beses na pagbisita sa CWC. Binabalik-balikan niya raw ang CWC dahil sa adrenaline at relaxing ang lugar para sa kanya. I've come to here like 2 past years as well. So we always come here to wakeboard in the winter because back home is cold. So we come here because it's warm, and yeah. It's always nice to be here. It's warm, nice weather, a lot of stuff to do. Ayon naman kay Noy Melaynesa, ang Assistant Supervisor ng CWC, laging handa ang CWC para sa pagdagsa ng mga turista. Kung ang hanap nindo ma-relax po kamo, lugar na gusto nindong iyo po ng CWC, ma-relax, magkarigos, ning kawat, gusto magkawat, mag-wakeboard, massage, kakano na masisiram yan po, digdiyo gabos. Bali mayo ka nang hanapon pa si CWC. Regine Bue, CSN. Leveled up flavors ng halo-halo gaya ng avocado, spicy at iba pa, tampok sa isang kainan sa Naga City. Tikman natin yan sa ulat na ito. Ano ang masarap kainin to ease the heat? Siyempre, hindi mawawala sa listahan dyan ang halo-halo na paborito ng lahat. Ang Filipino-made dessert na literal na halo-halong yelo, mangga, keso, gulaman, makapuno, leche flan at iba pa. Ang restaurant na ito sa Naga City, inilevel up pa ang kanilang flavors ng halo-halo. Mayroong avocado halo-halo, spicy, buko pandan, and many more. Hindi daw inakala ni Jen Kirby Tavora na babalik-balikan ng mga customer ang kanilang halo-halo na nagsimula lang sa pagpwesto nila sa bahay ng kanilang bakuran. Ipinangalan pa daw niya sa kanyang lola at anak ang kanilang restaurant na nagsimula noong COVID-19 pandemic. Actually, Adriana's is 4 years already. We started kang pandemic, mid-pandemic. So, nag-start kami sa Iriga, sa Harong Milang, sa Nathan Way. So, we thought of halo-halo kasi paborito rin siya ni mama ko. Sa ngayon ay hindi na lang sa bakuran ni Jen matitikman ang kanilang halo-halo dahil nagkaroon na rin sila ng pwesto sa mga mall within and outside Kamsur. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.